Sabi, narehistro na, conclusive na. Wala na bang magagawa dyan? Paano kung merong pagkakamali? Magandang araw po sa inyong lahat at nandito na naman tayo sa Usapang Lupa na handog sa inyo ng Foundation for Economic Freedom. Ngayong araw na ito ay ipagpapatuloy po natin yung ating usapan tungkol dito sa conclusivity of title at saka indivisibility of title. Ito po si Atty. Edwin Tiamson at kasama ko po si Atty. George Katigba. Ayan, magandang araw po sa ating lahat. Ito nga po si Atty. George Katigba. Makakasama nyo dito sa episode nito ng Usapang Lupa. At gaya ng nabanggit ni Sir Erwin, tutuloy natin ang usapan natin tungkol dun sa conclusivity at indivisibility. Ngayon, itong pinag-usapan natin dati na kapag narehistro na, sir, ang titulo ng titulo ng lupa, ito ay conclusive na. Conclusive. Ano ibig sabihin ng conclusive? Kailangan na itong paniwalaan, tanggapin, irespeto, yan, igalang. Hindi lang ng lahat ng tao, kung hindi pati mga opisina ng gobyerno at lalong-lalo na ang korte. Pag magkakaroon ng sigalot, Oo, pag may mga usaping possession sa lupa, kailangan ng igalang dahil conclusive na ang titulo. Conclusive na ang titulo. Pero kung halimbawa, simulan na natin, Sir Erwin. Halimbawa, itong conclusivity na ito, sabi, narehistro na, conclusive na. Wala na bang magagawa dyan? Paano kung merong pagkakamali? Halimbawa, yung pagkakamali na, inosenteng pagkakamali, yung may naiwan, di na ilagay na pangalan, di May nakasama. mga naiwan sa rehistro, hindi na ilagay. Or paano naman yung kapag ito ay sinadya, ibig sabihin, may kalokohan, may fraud. Kalokohan na ginawa. Talaga, kumbaga, hindi ito iniwan, kundi iniwan. Iniwan ito. Initsapwera. Initsapwera at hindi siya napasama yung interest niya sa titulo. Ayan. Paano yan, sir? Dito pumapasok yung indivisibility, yung konsepto ng indivisibility. Ito ay nasa section 44 ng PD 1529. Itong indivisibility, ang sabi dito kasi, Atty. George, na ang tao na nakabili o nakakuha ng isang titulo na nasa Torrens title system, ay hindi siya nananagot sa mga interes na hindi mo makikita sa titulo. So, ibig sabihin, Ang kung tawag lang ang nasa titulo. Yun lang ang kanyang pananagutan. Ang tawag natin dito ay in good faith. Pag nakakuha niya ang isang lupa in good faith, wala siyang alam, hindi siya nananagot sa mga interest na hindi niya nakikita doon. Ang exception dito, may exception kasi dito, kapag ka in bad faith siya. Ang ibig sabihin nun, alam niya, nung kinuha niya ang titulo, na may mga naiwan o may mga iniwan na tao na hindi napasama sa titulo na ito. So, ibig sabihin, nung kinuha niya yung titulo, alam niya na may kaunting problema. May problema yung titulo kasi merong mga naiwang interest. May mga naitsapwera, may mga naitsapwera. Kapag ka ganito ang nangyari, in bad faith siya, yung mga naiwan o yung mga naitsapwera ay pwedeng maghabol. Pwede siyang habulin at i-demand na kilalanin niya ang interest ng mga naiwan o hindi napasama sa titulo. Paano? Saan pupunta itong taong ito? Punta ba ito sa Register of Deeds at sasabihin niya? Paano ba ang proseso dyan? Ang proseso dito, ito yung tinatawag natin na action for the conveyance. Itong taong naiwan na ito ay binibigyan ng pagkakataon ng batas na mag-file ng isang asunto o ng isang action para habulin ang titulo na ito. So, sa korte ito, sir? Sa korte? Sa korte ito upang ikansela ang titulo at upang mailagay ang kanyang interest na nawala
iniwala o kaya itsinantabi, ano, dahil nga nagkaroon ng mali o nagkaroon ng fraud. Yan tinatawag natin na action for the conveyance dahil ang titulo ay hindi indivisible. Dahil alam ng tao na bumili na mayroong taong nawalan o may taong nawalan ng interest. So, hindi niya pwedeng sabihin na conclusive ang aking titulo dahil ang interest na sinasabi mo ay hindi nakalagay dito. So, ito ay exception sa conclusivity. Oo, kasi ang sinasabi nga natin sa conclusive ang titulo, ibig sabihin kung ano ang nakasulat doon, yun lamang dapat ang ang paniwalaan. Oo. Hindi ko na kailangang interview nung dating may-ari. Hindi ko Oo. na kailangang hanapin kung ano ba ang pinagmulan nun. Oo. Kasi ina-assume natin na kung anong nakasulat, ayun na yun. Oo, pero kapag ka meron kang alam na interest sa titulo na kinuha mo, kahit hindi nakasulat ang interest na yan sa titulo, ikaw ay mananagot. So, ibig sabihin, hindi ka pwedeng magtago doon sa conclusivity na, Hindi ay, dahil pwede. conclusive ito, hindi mo na ako pwedeng habulin, ha? Hindi pwede. Hindi pwede. Meron Hindi pang pwede. ibig sabihin, meron pa rin magagawa. Meron pa rin remedyo ang batas. Oo, magbigay tayo ng halimbawa dyan, Ay, Atty. sige. George, para mas maging klaro sa mga kababayan natin. Halimbawa, 3 magkakapatid. Si Juan, si Pedro, at si Maria. Pedro, at si Maria. Si Maria, Ang ginawa ni Juan, ipinarehistro niya ang lupa na pag-aari ng magulang nilang yumao, sa kanya lamang. Sa pangalan lang ni Juan. Ni Juan, Hindi niya kasi namang kanyang mga kapatid. Hindi niya sinama si Pedro at Maria. si Ayan. Maria. So habang hawak-hawak na ngayon itong titulo na ito, ay nalaman ni Maria na ang lupa ng nanay nila ay nasa pangalan na ni Juan. Hindi pwedeng sabihin ni Juan na conclusive ang title niya. At sabihin niya na, Maria, Wala ka na. Hindi wala kasali. ka na, conclusive na to. Dahil kasi alam mo na ipinwera mo ang kapatid mo. Tama. So, hindi maaring magtago ang panloloko sa Oo. conclusivity. So, halimbawa, JK, Atty. George, ikaw naman ang sumagot nito. O halimbawa na ipasa ngayon ni Juan ang lupa, sa pinsan niya. sa pinsan. Doon niya ibinenta sa pinsan niya. Pwede ba ang pinsan niya magtago sa conclusivity? Sa tingin ko, sir, kung pinsan niya to, so dapat kakilala niya yung magulang, parang ganyan. Alam. Oo, tingin ko, hindi pwedeng magtago sa conclusivity kahit na ipasa na dahil ikaw mismo na pinagpasahan. Kung alam mo na merong naitsyapwera, hindi nakasama, may iniwan. May iniwan. Parang nakadikit hanggang sa'yo yun. Hahabulin ka ng mga Hahabulin naiwan, ng mga naiwan. Baga Pwede sabi pa nga, rin. hihilahin ng paa mo. Yan. Nung panahon ng mga pananakot sa atin ng mga matatanda, di ba? Sabi, sige ka. sige ka, hihilahin ng paa mo. So, ganun ang mangyayari pala dito. Pag alam mo na may inaitsapwera sa titulo, pwedeng hilahin yung paa mo nitong mga So, naitsapwera. hindi depensa na sabihin mo conclusive ang titulo. So, halimbawa, Atty. George, itong si Juan naman, ibinenta niya ang lupa sa isang dayo, Isang dayo. Hindi taga, idilagay niya sa mga property listing sa internet, At nabili ng isang taga Cotabato, halimbawa, Na walang kinalaman kung ano yung history o background. Oo. Indivisible ba ito? Tingin ko, ano yan eh. Iba yan kasi wala na siyang kinalaman eh. Hindi naman niya alam ang background. Hindi niya alam na may fraud o panloloko nangyari. In short, meron siyang kung tawagin natin good faith, Yes, sir. Nung binili niya, hindi naman niya alam kung ano yung relasyon ng mga tao dito. Nagrele lang siya sa titulo at yun, binili niya, naglabas siya ng pera. Pagka ganun, hindi na pwedeng habulin, nung mga kapatid na si Pedro at si Maria, yung taga Cotabato. Hindi na niya pwedeng habulin yun sapagkat in good faith niya binili ito. Papasok na yung section 44 na conclusivity.
Ano pala, sorry indivisibility ng Section Oo, 44. kasi dahil nag-rely naman siya kung ano nakasulat doon sa Oo. kung ano nakasulat sa titulo. Oo. Na base sa batas, kung ano nakasulat, yun na yun dapat. Ano, hindi Oo. na niya kailangan. At dahil wala naman siyang pinag-iisipan na ito may kalokohang involved, ay, indivisible para sa kanya yun. Indivisible para sa kanya. So, Ayos, Atty. malinaw, George, malinaw. eto na, kinakawayan na naman tayo nung ating mga Ganun ba? Ganun. kasamahan. Ang bilis naman. Oo nga eh. Kasi dapat dito, may pakape man lang eh. Ano? Kung may pakape, pwede tayong tumagal-tagal Mahaba-haba. pa ng konti. sir? Ano? Pero sige, okay na rin yan, ha? So, maiba naman. Ako naman ang unang magpapaalam. Yun! sir. Sige Ha? nga. Ito po si Atty. George Katigbak. Sana sa susunod, naandito pa rin kayo dito sa Usapang Lupa. Sir Erwin. Ayun, salamat at hindi kayo bumitaw dito sa kwentuhan namin at hanggang sa susunod at marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa lupa. No? Ito pong muli si Atty. Edwin Tiamson na nagsasabing manood lang kayo na manood dito.